Paano yun siya sa YouTube? Kumusta mga langga? Ah? Ganyan siya. Hi mga langga. Ay, una, dyan ako laro. Joke lang. We rise up from the dust and clear my throat. So not inflate your life jacket until you are outside of the aircraft or free fall down under circles or blow into the tubes located in either side. Your life jacket has a light which will automatically eliminate when immersed in water. المقاعد مربوطة خلال الرحلة. We're on our way and the seatbelt sign is now off. Hi, welcome to Riyadh. Andito ako ngayon kay kina Ate Gretchen. Tsaka yan si Ta, Langga. Ano nga pangalan mo, Day? Langga? Ha? Ikaw? Siya? Pinay din yan? Ah, hindi. So, andito kami ngayon sa kusina ng bahay ni na Ate Gretchen. Kasi, lamay. Nang lamay lang kami, pumunta kami dito. 3 araw lang kami dito. Yan, follow nyo subscribe nyo si Ate Gretchen sa YouTube. Ano mo Ate Gretchen? Ano nga pangalan mo dun? Gretchen. Hindi ko nga alam. Hindi ko alam, Day. Ay, lalagay ko na lang mamaya kasi alam ko naman yun. Paano yun siya sa YouTube? Kumusta mga langga? Ah? Ganyan siya. Hi mga langga. Ay, una, dyan ako laro.
Joke lang. Seryoso kayo? Vlog-vlog na yan. Eh. Ta, ay ta. Alam mo naman, di nakikita yung mukha ko. Hi mga palangga, ngayon po ay andito ako sa Riyadh. Andito po ako sa nanay ng among babae kasi nanglamay po kami sa tita ng amo ko. Ano po, galing po kami ng Jeddah. Time check is 11 p.m. in the evening dito sa Riyadh at saka sa Pilipinas ay alas 4 na po. So ayun, 1.5 hour kami sa aeroplano galing Jeddah hanggang dito, tapos dumiretso kami doon sa tita ng amo ko. Tapos nauna akong umuwi dito kasi yung alaga ko nagmaoy na kasi gusto na matulog. Kaya ngayon ako pagod, parang yung mga bolts ko sa katawan parang naluag ng siya, sakit po yun. Medyo kapoy talaga magbantay ng bata. Yung mga palangga. See you in the next vlog. Saka pakilala ko muna po pala sa inyo si Ate Rosana, yung kasama ko dito sa bahay. Katulong po siya dito sa nanay ng amo. Ate Rosana, say hi! Ayun, nagtatago sa Ate Rosana. So, ayun mga palangga. See you in the next vlog. I love you mga palangga.